Na natin yung ating pichang. Ayan. Alam mo, masarap. Aray ko. Ayan. Uy. Wow. Off na natin. I-cancel natin. Kasi, ayan na siya, guys. Masarap ang ating dinner. Ayan. Ating dinner. Pag malalaki kasing slice, ang hirap kainin. Kailangan maliit lang. Ayan. Ayan. Okay. Yan na. Lipat na natin sa ating... Uy. Yok, masarap. Masarap. Yan. Uy, init. Uy, init. Ayan, plato. Sa akin naman, I think dalawa lang maliit. Ano sa asawa ko yun. Ito sa akin, maliit lang. Ano itong slice. Uy. Okay. Yan na.